today. Dapat pa bang ituloy ni Liza Soberano ang pangarap niyang career sa Hollywood at Korea? Peak. Career! Bono at bono. Career, career. Yan. Sa tingin mo, Benny? Yes! It's yes, my dear. And no. Ah, okay. Wag na. So maybe ako? Yeah. Yan. Oh, yan. So go, Benny. Dahil ako ay yes, of course, kailangan niyang ituloy dahil ilang taon na siyang walang career dito sa Pilipinas at hindi na napapanood ng kanyang mga followers at mga talagang mga fans. So it's about time talaga para patunayan niya na siya ay isang magaling na artista. Of course, dahil pangarap din naman niya na maging international star o maging international talent. So patunayan niya this time kasi kung makakamit niya yon at makakagawa siya ng isa, kahit isa o dalawang project sa international, eh, pasok na yon, di ba? Benny, yes. No. Bakit? Bakit kasi naman? Dapat muna, dito muna siya magkaroon ng career bago siya lumabas. Ay, sikat naman siya dito. Diba? Hindi pa nga kompleto yung pagiging sikat niya dito eh. Kaya nga, di ba? Ngayon pala siya nagkakaroon ng mga awards. O, nakikita mo, di ba? O, pagka nagkaroon na siya ng mga ganung mga karangalan and everything, pwede na siya lumarga kasi kilala na siya dito. Actually, sikat si, si Liza. Kaya lang nga na wala ang ABS-CBN, kumbaga, nawindang din ang karir niya. So kaya, dapat lang na talagang tumalun siya papunta ng Hollywood para doon niya patunayan at i-continue ang kanyang karera, di ba? Di ba, ano yung makakalimutan naman siya dito kung hindi siya dito magsisimula, di ba? Kaya dapat, dito muna siya. Tapos na siya magsimula, Miss P! Oo nga, nagsimula nga siya, pero ibig sabihin, ituloy niya yung mga pinagsimula niya. Oo, tapos na siya dito, may napatunayan na siya, napatunayan niya ang pagiging box office, napatunayan niya ang pagiging teleserye. Hindi ganun kadaling pumasok sa Hollywood at sa Korea. O kaya nga, it's about time, baka siya ang kauna-unang Pinoy na pwedeng makapasok sa Hollywood. Malay mo naman, di ba? Tiwala lang. Ganon? Ay, tiwala? Ikaw masabi mo rin dahil. Tiwala. Alam mo, paro kayong my point eh. Ay, ano ba tayo? Dapat meron ka talaga ang isang pinakadabi. Maybe nga, maybe. Ay, maybe ba? Hindi ako yes ko na. Akala ko maybe yes, Just maybe ko, ilang no. Ka na naman, na kayo nawawala ka. Tarot. Eto na. Eto ang point ka so dyan, di ba? Agree ako sa'yo, Miss P. Kulang pa. Oo. Hindi nga siya kilalang magaling na actress, na talagang best actress, di ba? Yun. So bakit kailangan magpaka-Hollywood ka, mag-Korea ka? Hindi nga ikaw nakilala na mahusay na artista, di ba? Okay, maganda ka, box office star ka, pero yung acting mo, hindi pa, may kulang pa. Dapat, pinatunayan mo na niya dito sa Pilipinas na talagang the best siya, marunong siyang umarte, para pagdating sa ibang bansa, hindi siya kahiyahiya. At hindi na magtatanong yung mga nando kung sino ba yun. Oo, di ba? Pero, sabi nga natin, ang pangarap ay pangarap. Kung ang ilusyon mo ay maging Hollywood star pwede at mapenetrate ang Korea, eh walang masamang mangarap. Kaya lang, yung challenge na susungin mo, eh dapat ready ka kasi nga, yung acting mo nga, eh, hindi mo napapatunayan dito. Pagtibayin muna dito. Oo, hindi mo napagtibay dito eh. Pero malay naman natin, baka doon nga mapatunayan hindi na actress mo siya, di ba? Mangarap ka. Di ba, hindi naman natin. At saka, wala namang masama na mangarap at mag-ilusyon. Mas makakarap yata. Kung kumpara mo talaga kay Catherine Bernardo, kay Liza Soberano, kay Nadine Lustre, Life Porter na lang si Liza Soberano pagdating sa acting. Sayang. Sa acting, yun. So, at least umagri ka sa akin. Sina din pwede. Pero, meron ng mga pinatunayan. Kanyang, ano, acting. Pero, or baka pwedeng i-try niya yung lipstick mo. Hindi mamaya kasi ko. Pero, Miss P, ang dami nang sumubok sa Hollywood. Kaya nga, di ba? O, meron ba? Baka siya na lang this time. Diba? Pero, tignan mo, parang isang taon na yata. Pero, parang hindi ganun kadali kasi. Okay.